Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
ay sinalita ni Jesus, at sa pagkilala ng kanyang mga sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, yung nagpinilawin ka na, upang ikaw ay dumating na. Gaya ng ibigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na hanggang ang lahat ng ibigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa mabuhay bagay sa Jesucristo. Pinahagi kita sa lupa, at pinagkawalan nila na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lumatiin mo ako sa iyo ang lumatiin ang aking inamu sa iyo, bawang sa libutan ay naging gayon. Ipinangayon ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibigay mo sa akin mula sa libutan. Sila ay iyo at sila ay binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nakilala ng tunay na nagbuhat ko sa iyo, at nagsipaniwala ikaw na sugo sa akin. Itinadalayan ko sila, hindi ang sanlibutan na itinadalayan ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila ay iyo. Ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Ang mga ganan, ingalan mo sila sa iyong pangalan, yan ang mga ibigay mo sa akin, upang sila ay mag-iisa, nagalaman natin. Samantalang ako sila sa kanila, ay inihapan ko sila sa iyong pangalan. Yan ang mga ibigay mo sa akin, at sila ay binagayan ko, at isama sa ulo ay buwan ng Panginoon, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay nakaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila ay magkamo ng ating pagkakaganap sa kanila. Ibigay ko sa kanila ang iyong salita, at pinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila nagsasanlibutan, para naman hindi nagsasanlibutan. Hindi ko rin binabalayan na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi inawalan sila na nasa masama. Hindi sila taga sa sanlibutan, nagayat naman na hindi taga sa sanlibutan. Pagkabalayan mo sila sa katotohanan, ang salita mo ng katotohanan. Kung paano ako iyong sinubos sa sanlibutan, sila ay gawin yung sinusubos sa sanlibutan. At dahil sa kanila pinaganaw ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinapanahan ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisambalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila lahat ay mag-iisa, nag-aaral, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila malay sa mga akin, upang ang sanlibutan ay sumampalatayan ng ako'y sinubuan. At ang pamahatian sa aking binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila ay mag-iisa, nag-aaral natin na iisa. Ako ay sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsulong, at sila ay iyong inibig, na nga ako ang inibig mo. Ama, gawin mo na binigay mo sa akin na ibig ko kung saan ako natulungan. Sila naman ay lumabang sa akin, upang makita nila ang kalahatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako ay iyong inibig, baka nakapara sa kanila. O ang banal, hindi ko
hindi ka magkilala ng sarili mo lang, ngunit nakikilala mo ka, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsuyo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala mo, upang ang pag-ibig na sa akin ay inubig mo, ay mukha sa kanila, at ako na sa kanila. Bangkali sa para ang sumoy, niya-niya, mga tingkero kung gano'n.
Adon mirduan kung pagkawalan mo kayo. Itutod ngayon ng mga ng Espiritu Santo ang pangako ng maging kasabi ng balang saglitan kong pinalit ikikil panggogo. Diyos ko adon mirduan kayo. Kasama kong namang pagunian, maging marapat ngayon nga sa iti. Diyos ko ikasana kong kikang banal na kasadong kong may pagalita. Kasana kong bulawag yung kinaming piyarapan. Ginawa kay Rana kami kinang ng katagwan. Uling niya magyari na niya aming sarili na may kaanggang ng nananayaman kong bulawag ngayon nga sa iti. Uling ko yung kaya ng piling gamit. At lang ko hindi na may detagan. Di na may kapitaran ng pasiknaan ng kayang kangalan. Bangkani kay Diyos nga wala na laking mga kapapatan ng kulukulan. Ginawa mo naman po sa lesson din parang tutok na rin kay puso ko rin kaya kami doon nakatungkol. Ikaw po yung lubos ang nanangit ng pamilipalo kahit lalaman na rin balag kay kami puso. At yung lubos talaga mo, tingbalin na niya ng panagpulan. Tinagay ang balang karalungan kita. Diyos ko, itingan po ipapamila ng mga ikikay kong bukong. Ang Yesu Kristo kaya kami tagapagligtas. Kambal sa patuloy kaya ng mga ng Espiritu Santo maging kayapin bilasan ang tinagod kayo ng mga maging wapas kinasa.
Naglipat ka yung anak sa simulain ng spiritismo. Doktrina spiritista. Ang spiritismo ay karunungan nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng spiritu at sa pag-iipabugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talay-tayang pamilya. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng taong gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na turan. Ang Espiritu ay pansamantalang natatawang laman o tao na siyang sangkapan sa kanyang pagkasulong. Nananatili ang sariling pagkatao o pangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa paglayaan sa mga tao o ay siyang katotohanan ng napatunayan ng mga panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangkain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na pinapakilala ng itiwidad. Ito po ay araw ng conversion na ating ginagawa. Sa ating pong pagpipito, meron po tayong mariling minuto na tatalakay po isang paksa upang ating pong marinig. Ang termo ito ay nag-uutos sa pagmamahal sa Kanya. Tingnan po natin ang ating tema na isang pagmamahal sa pamilya kung paano po ang isang magulang na ang kanyang mga anak ay mahal niya. Meron siyang pagmamahal. Sa ating pong panahon ngayon, ang ating pong pagkakaalam nasa buong taon na po tayo ngayon. Nakakaisip po natin ang nakikita sa ating bawat pamilya, iba na po kaysa sa unang taon na. Sa ating panahon po ngayon, nakikita po natin sa ating mga pamilya, meron ang katiglasan na iyo ang ating mga anak sa panahon natin. Meron na nandiyan na yung mga kasawan, nandiyan na yung mga suway, nandiyan na yung mga anak na hindi manigilig sa magulang. Kaya ang ating mga magulang po ngayon, sumasakit na kayo ng mga.
Pero ganun pa man, kahit nagpatay o kasaway ang iyong anak, pinapakita na kanyang magulang na mahal pa niya ang kanyang anak. Ganun po, nagmahal ang isang magulang. Ako po ay isang magulang tulad ko. Naranasan po natin lahat ng mga bagay na ito. Sa pangukulan. Kaya, ang katigasan ng pangukulan ng ating mga anak, hindi ibig sabihin, ang pagkukulan ay nasa pangukulan. Hindi po. Kundi ito ang kulang sa ating panahon na masulat sa ito. Hindi pa ginawa ng isang tao na kasulatan ko sa Biblia ang mga bagay na ating nakikita. Bakit po? Hindi po yan ang nais ng Diyos na ang isang pamilya ay mapalakatatak. Kundi ang nais po ng Diyos ang kanyang mga pamilya ay mag-ibigan, magmahalan ang bawat isa. Yun po ang nais ng Diyos. Bakit nangyayari sa isang pamilya, sa iba ng tao nakakotak, hindi na tao narahan, hindi na tao narahan. Piliin ko sa akin ng Diyos na tayo ay magbibigan at magmahalan. Pakinggan ko ninyo, ang sinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Thessalonica. Dahil sa sinulat ko ng itong salita. Sa mga taga-Thessalonica ng itong mga sulat, nasa unang Thessalonica 4:9. Tinuruan po tayo ng Diyos na tayo ay nangutibigan ang bawat isa sa atin. Hindi nila kailangan sumata sa ating Apostol Pablo. Sapagkat tinuruan na kayo ng Diyos. Ibig sabihin, bago ka nangyari ang bago na yun, tinuruan na sa atin ng Diyos yun. Alam po natin yun eh. Unang 1:4-21. Ganito ang kanyang kasunod. Sa unang 4:21, at ang utos na ito mula sa kanya ay nasa atin. Kaya ang utos na ito na mula sa kanya ay ibinigay na sa atin. Na ang umiibig sa Diyos ay dapat umibig sa kanyang kapatid. Napakalito po eh. Na dapat tayo ay umibig sa kanyang kapatid. Napakalito po ang mga suwa sa Biblia. Bakit kung nagawin sa isang pamilya, mas buong kasambahan mo, kaaway mo. Mas buong kasambahan mo at hindi kayo na kayo bumihan, hindi kayo na kayo nawalan. Kaya, nakita ko ni Propeta Micah, ni Propeta Mikras, na ang gawa ng mga tao, ang mga anak lumalaban sa mga umat. Di ba ang nangyayari? Nakikita po natin yan. Pakita po niya ang nakita ng Propeta Mikras. Kapitulo siya, versikulo 6. Mikras, Micah.
sisirakan anakmu. Menunggang merah kalau satu dulu. Satu itu dari atas. Sudah? Anak, makanya nanti kalau meninggalnya satu tahun lagi. Pero tinggal kepada Yesus. Tapi, nasa puso kita ang katigasan. Namun ito, bakit kami ito ay kanaga na nakasuwa sa kanya. Ganun din ang ating kami Apostol Mateo sa Diyos ng Tesayas ng Mateo. Balik po tayo sa ito. Balik po tayo sa palitika. At ang nagiging kaaway ng tao ay ang kanyang sariling kasambahay. Diba? Ang kaaway ng tao ay kanyang sariling kasambahay. Diba? O, napakaliwa po yung makasulat ito eh. Pero hindi po ito ang gusto mangyari ng Diyos sa akin eh. Kundi ang gusto niya mangyari tayo po ay mag-ibigan, magkaisa ng pag-isip. Yung po ang nangyari sa Diyos. Diba? Pero ang mga po rin sa so kung magkadyo sa Plus 8 ito po ang makasulat. Maging isa yung mag-isipan. Plus 8 katapos kausahan kayong lahat ay mga kausang akala magdalayo, mga ibigan tulad sa napakapatid, mga mahabalin, mga mapagpakumbabay ng pag-iisip. Yun po ang gusto nangyari sa akin eh. Mapagpakumbabay ng pag-iisip, pagkakaroon sa akala, magdalayo, mga ibigan tulad sa isang nagkakapatid ang sabi ng bibigyan ng makasulat. Ngayon, mayroon ang anak, sasabihin mo sa mga singilaw, sasabihin mo. Ang anak mo binabitin niya. Sasabihin mo binabitin mo. Dahil kasi anak ay kasawa ko kasalanan, hindi mo nabikinig niya. Dahil yung tayo ay ang anak ng Diyos. Kilala ko natin ang Diyos. Pero ang Diyos mismo ay ang ibang tao at hindi mo natin yung mismo ang Diyos. Gawin din sa ating mga kapatid, kapatid. Pero kung ano nangyayari, nagiginig. Kaya, ang sabi ng Biblia, kaya ginagawa ng Diyos, balalaan ng tatlong ulit na sinasaway ang tao. Bakit? Na sinasaway? Kasi mahal na ang kanyang natin. Mahal na makahama. Pakinggan ko ninyo. Nasa sulat dito ang Diyos ay kumibig ng kaya. Ganito ang nasulat. Ang kasap na siya, nang kasap na siya ay buhay ng mga na nakasulat sa Biblia. All of the Diyos binigyan ng kaya. Ito ang nasulat. Narito, ang lahat ng mga bagay ng ito ay kawawa ng Diyos. Nakalawa ng Diyos tao. Upang ibalin ang kanyang kalwa mula sa bukan. Upang sa'y maliwanagan ang lugar ng buhay. Diba? Sinasabi niya. Diba? Sabi niya, upang ibalin ang kanyang kalwa mula sa bukan. Kasi hindi tama ang ginagawa. Napakaharap ko siya. Ang ginawa ko po, iniligtas niya. Para hindi siya makahanap kasi alam ko, mapagmahal ang Diyos. Ganun din ang pamulan. Ang aking nanganak, ayaw na makahanap. Iniligtas niya sila. Pinagsasabihin naman sila. Pero ang nangyayari, ang anak, ayaw na tuloy. Mas patagas ang kanyang umagas ng buwan. Hindi ba? Pakinggan niyo po, Romans 12:24. Nako. Ganito. Kung magkakaroon, binibigyan ng isa at magsasabi, uligtas mo siya sa pagkara sa mukha. Ako'y nakasumpo ng katubusan. O, di ba? Iniligtas niya, nakasumpo siya ng katubusan. Kaya, ang pagsasabi ko sa ating mga anak, dahil binibigyan sila, mahal natin sila. Hindi ibig sabihin, pinagsasabi mo kung nakawin mo yung mahal. Kaya, bakit kaya sa anak, pag pinapalo mo, pinagsasabi mo, nakagalit siya. Hindi ako mahal ng ating mabuwan. Siyempre, sabi sa akin, araw-araw, pinagsasabihin natin, hindi ba? Ngayon, pinapalo mo, nagalang ka, anak. Kaya po, ipangalawa sa ating mga anak. Anak, hindi ko gano'n. Pag pinagsasabi mo, gano'n kita, pinagsasabi mo kita, kung sa mahampas
verse 24. Siyang nag-uulong ng kanyang panalo. Nag-uulong ng panalo ay nag-uulong sa kanyang anak. Ngunit, siya umililit ay nagpapalusang manisang-musa. Diba? Kung sa pinagbinugaan mo nila na at gusto mo na kasi inuulong yung panalo, ayaw mo ito. Ibig sabihin, hindi mo mahal yung mga pinagkakalaan mo ang kanyang ginagawa na kahit na anong mali kami ginagawa. Kaya sabihin mo, bigyan mo siya ng disiplina. Diba? Pero, pag pinapalasa mo, ano mo na? Ang pag-alam ng marami, pag pinapalasa mo nila, parang na pinapatan. Pero pagpalusa, na hindi ito ang kayo ng mga. Kaya pag nagpapalasa ka, hindi sa kanyang. Ang nanila, pag pinapalasa mo, pagkamat mo kung saan mataba, naman siya. Ba't iyon ang papalusa sa ating mga anak? Dahil the best person naman, kalintaan. Dahil the best person naman ang papalusa. Dahil ito po ang kasulat. Para makakagpilit buong tao. Sinasabi ng tanong, kalintaan mo ba? Dahil the best person, ganito yan. Proverbs 82. May kayo mga sa 28. Ay, di na ito. Sige, tuloy si Bentos. Bentos, Yusuf, ano natin? Ang kamamayan ay nakakala sa puso ng bata. Ngunit kumarayo sa kanya ang pagkakaroon ng pansawa. Diba? Tulang-tulang. Kasi ang anak na natin, nakakala sa kamamayan ng kanyang puso. Diba? Pagkakarayo ang pagkakaroon ng pansawa. Hindi na nasuwala eh. Dahil may puso eh. Pero kung bigyan sa disiplina, matutulog siya pagkakaroon ng kaalam. Malalaman na ang ginagawa na mayroon ka na. Ano mo yung para sa kapit? Pag hindi mo nila, hindi mo malalaman. Kaya tingnan po natin, pag tayo nagpaparusa sa ating mga anak, huwag po natin sa mga anak. Kailangan pag-disiplinan ang ating ibibigay. Kaya ang mga tao ko, kung minsan nilalaman mo yan eh, kaya lumayo ka, hindi mo ibigay. Pakinggan mo yan. Nasa sa nasa 65, yung Isaias, verse 2 verse 65 Isaias, 12 verse 2. Ito ang nasulat. Ang tinulungan kayo sa kaba, at kayo lahat ay magsisinuko sa kagayan. Sapagkat may ako'y umawan kayo hindi magsisagot, nang ako'y magsalita, kayo hindi makinig. Kung hindi inyo ginawa ang masama sa harap ng aming mga mata, at inyo pinili ang hindi ko kinamumulan. O tingnan mo yan. Diyos na po ay pinatawa. Hindi tayo makikinig ang mga tao. Hindi tayo sumasagot. Ngayon, tumating ang panahon
Bakit? Bakit natin para hindi namin ang kanyang pagkawa. Kailangan tidak po natin mampasin ang kanyang pagkawa sa akin. Kaya ito po ang ating paksa na pagmamahal sa pamilya. Kahit gaano po kasama ang ating mga anak, pag pinargan po tayo, yayakapin pa siya. Ibig sabihin, gusto ko niyang magdaming po tayo. Huwag po natin isipin. Lahat po tayo may pamilya, kahit na marami ang ating mga anak, may ibang lang, sa ayos gusto natin, meron talagang lalabas. Ako nga, meron lang isang anak, gusto mo. Ha? Pasawa ko. Pasawa ko. Ha? Noong una, nagmamalaking na ko, ang papa ko ay dahil sa mga Muslim. Ngayon, nakunin ko siya, nag-brainwash ko siya, magaling na siya, apa, hindi ko na pagbigaan. Natutulog ko mas bagay pa sa atin. Eh sabi ng Diyos sa atin, pabayaan mo ba? Eh nakita ko naman, bawal sa kanyang magnakaw, bawal sa kanyang pagbayaan ng masama, manigarin ko, uminom ng alak, mapabuti ngayon. At least ang ginagawa niya, mabuti sa kanyang sarili. Kaya pagkatuloy ko ang mga kapatid, hindi tayo kami tapos sa mga bagay na yan. Wala katin yan. Marunong pa yung Diyos. Kaya, ipinagkas mo yung isa niya na nakasulat sa Biblia, umalis mo siya eh. Pero umalis sa muli, dahil malakas ang pagkasa. Bago ako magpapos. Ganito ang minarap sa kanya. Sa Lugas 23. Pinasa ko sa Lugas 23. Hindi naman sa Lugas eh. Hindi naman sa Lugas ang Lugas na ito. Ito. Nagiging bago ang magpapos. Sa Lugas 23, wala ka sulat yung puto sa Lugas. Pero ito ang nakasulat. Sa Lugas 23. Malapit ang basa-basa ng Lugas ay napunahan. Paano wala yung Lugas nito? Malapit ang mga ng tulad, ang mga ng Lugas. Dito pala. At ang iba'y inyong iligtas, sabi ng Biblia. At ang iba'y inyong iligtas, nakadali ninyo sa apoy. Inarap ko siya sa apoy eh, kaya nasa apoy eh. Nalulunod ko na sa apoy eh. Kung sinasasagot, patay eh. Kaya nagagawa ko sa kanya. At ang iba'y inyong kahabaran na may tako, na inyong katorotan, tapinan kapit na nagulisan ng laman. Sinabi ko sa kanya ito, ang sabi ko sa akin na hindi ko kung ano, gawa ng tayo ka. Ang totoong Biblia, ang Quran, galing sa Diyos. Ang sa inyo, naman galing sa Diyos yun. Pagkulit sa kalang kami, katakarang sa loob. Diba? Hindi sa naniniwala sa tao kita niya. Puro nasa Quran lahat, ang kanyang paniniwala. Pero kapag pagdating po ng panahon, wag po tayo ng nasiraan ng loob. Ang totoo ko ang Biblia. Ito po ang ating ipakikilala. Pati ang ating Panginoon Jesus Christ, pinapunan niya. Hindi sa naniniwala sa Diyos, siya ay kawalan, propeta. Sugo na sa ng Diyos. Hindi sa totoo. Hindi sa mga pagkuligtas. Kaya, hindi sa sinabi niya sa akin, pero gusto ko yung mga maalam, gusto kong puntaan ka nila para makausap ka nila. Tingnan ko siya, naniniwala ka sa Biblia. Hindi. Ay, makausap ka namin. Hindi ba? Ay, hindi magkasundo. Kung hindi sa naniniwala sa Biblia, huwag mo papuntaan. Bakit? Magsigaw ka natin. Wala naman gano'n. Diba? Kaya kung naniniwala sa Biblia, papunta ka rin magkasundo namin. Wala problema. Kapatid, dapat po nakasalamat kaya Tuhan, sana may problema mo lang sa tinong Israel kaya mahal kaya ka sa natin.
bakit kuwanan niyo aldolo o lulwal? At insan ng bunga keko nga dadalam. Misyon kenit ketok nanong ulagana. Dating sariliyo ang gaman ng tuma. Kasal pantayanan at talang bakas na. Mapipiray ko ang ganang makapwa. King lagyo ning ginupagpatandanan na ano'y baking mula pang ahuling damyo. Neto nga huwag na yan tinglugad yang atyo. Sana tining pungang yan na galawayo. Uling katatuan ke ko sasawian. Uling singkalinis ang singkabanal. Iti singkapino matnewong sasabihan. At yan singkapibe alang kayang ganan. O tangyang may agit dem balang matayo. Ala nang matsurang yan akakit yuwang. At dingke kong bites daretseng takbango. Bukod at talanye ingkapan walan yo. Ala nang matsurang panyami mamarka. Kingke kong sarilit tandayan at yunang. Ing may sabing logod yan papali na ya. Kasal pantayanan laltoing panyulong na. Ing metong at metong eyo kakalingwan. Malinis, malinis at alayang sangkan. Iting pamanupad ake kong gagawan. Alang pamamili mabandiya liman. Sana'y magpatuto ay tibanggawan yung. Sana'y obligasyon kumbinsan niyo at yung. At bukod pa kanyan pisabi-sabihan niyo. Ikong opisyalis nano'y tingakong. Ulitan kung saglit nung ngayon yagas man ulit na rin daramdaman yung aral ngeni dala ko aldong kombensyon yan ke kayo mabilog net matibelang sangkan bisan mi pulong lang ding manong kulan yung nobena gagawan lolob ko king sentro alam ma kasyarpan makikilalawa alang ma magkama ling mismong daraptan nyo den namong kalasag pisasan metong la balang yan nobena
dimpilan tatalan la, detanggang mako, kaya daratang la, uling makasulat sa sabiya ning Biblia. Eyopi, right nan, balang sa reliyo, nung na intenam, yapin ning pupulan yo, onengo, litolit, limbawain, yagas ko, abibi, lugkaya, namaning gagawan nyo. Iko'y magpatuto, king sabla na numan. Iko'y ing pupuri, king bagi na numan. Mi patutuan kayo, king kekong depatan. Mi payal yan kayo, makanyan mo naman. Ardardain libro yo, pagmula ning gawan. Bikatata koking kasalpan kayanan. Nung boreyo ing Diyos, munye nga lang kulang. King panalangin yo, yan nagapayanan. Dakal yung sinabi, wapin kalino nang. Poros lang patutang, dendandaman mula. Makawilirete, ono nga lang bunga. Ablasan na ning Diyos kaya'y gana. Menunang siglo yun, noyaying pingmulan. Lintolaring sentro, king kapaniwalan. Kailangan menibat, miyaliwang manamdam. Kung masusugat, king ka na kung sabihan. Dintang masakit, yan alewang sentro. Gogole sa paping loyeng kapatadyo. King lagyo ning Gino, matning sasabihan ko. Matwaning panawon, sana mababatyo. Den bakas yung maya pela mabuburang. Biyabe ko king mitanam king mulang. Tintanging panawon te yumig rekisa. Impe pananaman alasang akit na. Lekaraneng mula anang mengamanu. Obat ngeniting sariling lang bungawa. Mayapang kuturan yung seking apiwa. Himbore ng sabihan alayang kwentawa. Kay batalabante
나는 빼기 받나 Bustan me pagino iti natbanang Keng pabanwang wewe anagewa nita Linisan gambulan anaya bonwan niya Nung kingasakale paano kemong datang Eya pumemungang atlakang akit yan Sa kande kotoran kengape iyup siyon Mulay makaskup nga naning timbayan Iba't king mulayo pay ingistado yung Ikaw pa'y tinuki karing pengariyo Ibule-bulayan iti isipan yung Pilalang mekutod ing bantele kon nawong Oneng ing panahon yan ako sosulong ya Inyay alang top ng abono'y babiya Ampong pamaglinis iti gagawa na ya Lalakit babayeng katungko landang Mamunga at dakal iting kapagalan Tungkol king kakayap naning kapanwalan Yotang biyasan ako matni kong sasabihan Ing tuto ing obra yan tumpang baboman Aldot be nging obra yan pagamuamuana Ning tala ingat yo ke koko darala Damdame yepa panaya no damdaman ya Nune ing kapay nawanin Diyos yoba biena Maluwat ng panahon no karin man damdam yo Aning to nelugod yan ay ing mabatyo Ening katotoan ang gayang salitawa marayong marayo ing lugod banlunto pasalamat yung Diyos Santiago ang gana king balang penandit matni kong darala ingke kong kabiluyan lalong isulong na kasalpantayanan sa lalto iabunga enako miyurong enamyatras kayo ganakan yung anak ngeniren beyit yu ilaring tutuking salisi ke kayo kasalpan tayanan ing bunga nalalto ekomi limili king sukat yung gawan oba din mong klasag teyo pilian nilian kanita re kayo ing gabi at yoy yan pisabihan yung mayap balang ka pulungan anteying nobena
itiyan gawana ninong makatuto magmagking bandera magwagan yeyiti paruming gudwaya oneng nung misan yan mengako alala kunang akakit mulit pa si bayo hene ko mangutang bilang maglambis ko ulinging katutuan yampisan medong yu monibat himula aldopan niyang bayo ikayong lalaki lon yun ang bitisyon poros din lang sapatos ngini king aldoyo yaning kakong kutang te kong ang atiyo ing batas ya yaning tan danan nyo iko naman ngeni babae mo naman may get yaying biye ka kalinguan istonging tungkol yo obrayo nanuman ibiye daptan ye banlunto iyeng nabo lawen yung minuna ngeni sabian kako mengako kong tapat akong be ngamanu mikasundo tangan sabihan yo'y boreyo sabihan ko'y bore ko mipagpir mata mo istong eme gawain pengako ko dimdam dalumyok ko king Diyos era ko bibiruan o yan pangutang iyo ako'y timbayan misan metong tamo eyo ka kalingwan kabang maranon pa eng obligasyon yung nung gawa ibuklat yung sentrong era ko kailangan akong may ngamano kaysa pamakliang ko pamuring tundun nyo di nanggang sinugid ngenino karinla betong amig pusong karatang datang na iba't yakeng abroad naning si nabinang lalaki adwan kong epamakoka nung nanong gewara ning kayari iyan at iyo
kanyan mong gawan, lon ko'y te, tagan mong. Subukan mong ngene, nunging ka kong revelado. Yan tao mo iti, aning si nabi ko. Baklian da kabitis, emo kakalingwan. May koyaing tao, nanong milyaryan. Yan metong baryo, kakilalay kityan. Sa guli mong oras, sabihan ko pibatan. May sabing orador, ketang misyon la. Kaya riyan nanimbi, kitang anak na. At bilang ng laman, pinabilin ko yang. Iti at lumupdo, bayo mi, gulot la. Bilin at bilin ko, eyo kakalingwan. Dakening kayaryan, ako'y kolulwal. Istong linwal kayo, lalo oras pulong yan. Inke kong pengari, sakit ya matimbang. Alos kayan nakan, may kolang kabilinan. Puso raring adwa, mintala no karinyan. Nung emuing misyon, ing merapat karindakal. Inulireng meteng oradoryong ausan. Pekilot lutan ke, inawad king Gino, bange po masira, i Apostol Santiago, mismong pamilyana, initulot mo ka ko, muling ting si kanan, liwanang partikuanan mo. Ngenima masayang kumuing katutuan, tanyag na kolakad, miyaliwang paralan, kikila, lananda, nindit yung gagawan, sana'y nalati, lalong sumulong yan. Itange yuburing, marapat ke kayo, ingkane no yaman, eyagang gawan nyo, limbawa katatal, wanlareng hamano, ating beladang yaneya tanggap yo. Ninuya manggamit lang bayo ni matwa, ausan yo panamdam, library yo'y dala, maamong amano, yapseyo karela, eding ba lang labi, detiyap saraya. Balening katutuan, yaying panwakas ko. Ditak namong ditak, ing anibersaryo. Yanene malawos, ketang milabasyo. Sayang at sayang la, lawenye ing sentro. Eyo pa namdaman,
man totoo ko sasabihan. Ketang umali ka kung panangisan. Nang akakityo mo, Santiago gagawan. Harapan ng Diyos at pamilya bilang. Inyang yan mamune, anak kami ko na. Agad kong dinatang pangayan yarina. Anak kamakianak at tatalampulong pa. Ding mika kapatid din ipamalela. Asan mong malagwa uling 2 piras na. Ingka ko nga manong di takiparasya. Ako menalese niyang mitipon nala. Marayot malapit na ka kung dela. Lakoye yung buntok at ingarapatyo. Bila ka diya kaya ang katawan pangatyo. Hinawad kong agad marayong lugalo. Yaying pepasabi kapatid ng atiyong. Ganakan mong mayap, pepakilala kong. Balintoy ang sibol, imbuntok yang ninong. Ampong mamilatan, pigkakasakitan niyo. Kay ba't tawling singap, mamalayang gustong. Ngeninong makanyaning balanay kayo. Yang kakong pangapayabot, mulit ganakan yu. Ingke kong pengari, ang gyang tineme ko. At atin yang bakas pakatandanan yung. O nung Santiago, batang rebelada, elami patutuan, kaya no karnla, deting mamilatan, monat gangye nilala, pangaying pamilyang yang balengko tanda ka. Yan ko magmayabang, tutoy sasabihan ko, gumulot yang pamil, yaliwanag yakas ko, ninong memondasyon, pepayagos malino, emeni bat karela, inya sana lawan yo, igalang migagala, nganing ka kung adwan, anyang kanak-naking enima milatan at nanging burira namoying makanian at ating tungkulan lumwaltagag na nagnat. Iting sok-sok nga ko pangama lalamya pangaying manulo biyasang nuloya, alangka, baldugan, agad ko mayapya, ketango, rasayti, megawa, nanuya. Nyapaki, sabi ko, baboy ang galalam, nunging
belada. Ayo balik-balik yan, hanggang balik-balik, nung tutoy sasabihan, yun ay kakalat, kakong yang idadwang. Ing pamilyang iti, pili at anak na, pangailang ginulo. Si Bulma malaya, tagata galankya, muiting biyena, tingke kayong bunga, ingapa ragula. Mabiyasa kong lalo, king kape babatan, dagol ko king biyo, itaning tungkulan, bibaba tamayap, biyasang manamdaman, at alang masakit ake kong daramdaman. Kiti ang wakas ko, ke kayo binye ko, logoran yung gamit, pamita tag kayo, matwaning gamit ko, iti ang talwi ko, ikaya nagning Diyos, lumapit kakako. Uling tibukya, ingkasarilinan, bayo ko gumulot, ikainda kayanan, king penan, ditay ti verbal ko idalan, dingka kung mano kang pakibatan. Salamat ng Diyos ang gaking kekang pangarap. Ang matulid king harapan ng Diyos, kami bigo. Ing luwa mo yan at tinulo, kaya tanditak mo nga mano, apat kay may kasawa mo. Lalo kang maligaya ang pon, nabitasang mako, intibayan at kasalpantayanan mo, ding hanggang anak mo, nung ay mulat mula king buri mong kapaniwalan. Bane-bane, nunggal dito. Yang bingot, miapakan, keng masyas. Kailangan, iduyan, pagtumayla, at pakanan niyang gatas. Kaya ningadwan ko keka. Isentro mo, at telakad ang giyang, eko pagganap kim pamanungkulan, pag gimbutan mong atin nakangatang ka, makanyan. Yang pangarap mo yan, sasabihan mong parating Diyos yan ang bala, ingunyeking hanggang kekang kailangan, itang makagawa kang ating piyakiton. Matulid na yak dapat, pepalto me pamo, intuto, kay sakit ang amano ng aman. Ayala namang ebidensya. Ika sabihan kundara sa keka, namakbaldugan masyado ding salapi. King kekang biye, nunim pagimbutan mong itang ingkekang kaidonan, nung makananong, bikay tinya mong diretsong lagyo, imbinye mong katapatan king Diyos at nung makanano, ing mikay tinkang patuto. O redeng kapatad mo, karakalda, ibuklat binisbuk mo, sabihan mo karela, itang ang gamburi mo, baye sa rin kapulungan. May paya panakit lagi yung kaya sentro. Pagkibatan. Ngayon, para ka na ako, nung kuswelo may ti, kawan kay ing buri mo. Ibiyay kay intatak na ningke kang tabernakulo. Tabernakulo ne kanyon. Biro-birong pigasto mo ingke kang tingkang pipagalan. Apepaygit mo karisalapi. Karinganak mo ingke kang asawa. Datanging panahon ikaning sumawa. King ibiyekong
katunayang keka. Tagumpe na nimbiye. Tagumpe na nimbiye. King uli na ning kekang kasalpantayanan at tagumpe na nimbiye. Sinalpantaya ka, may niwala ka, may nagumpeng kekang pabibiyebye. Inyangini, yan ing babye kong tatakke ka. Kasalpantayanan mo at tagumpe na nimbiyayo. Hanggang wakas, namakoyan. Yan ing pangako ko keka. Kanyan mi patudtud na ka. Makapanganak ka, maintain mo na itang ganang dapat mong maintain. Uling dakararen mong mulukke ka, ala kang masyadong tula, ulit sabihan mo keng kami bay. Keng kami kinamdam, keng kami yaus. Intagumpe na nimbiye kapilan man manyaman yo. Istong imbiela intagumpe, ang yangatin yang kasalpantayanan, alayang kabaldugan. Intindihan mo ko, yan, impangako ko kay ka, potang kaya kapado, misan ayaldo, miyatutod domingo, dirinan da kang met ngayaldo bilang pamamasyal da rin kabatad mo, karin, bilang ning kaplungan ang malati. Yang intatak na ning kekang tabernakulo, tagumpe na nimbiye, uling may nagumpe ka, kapag kabiye, king ganagana, king nasam. Uling sasabihan mo, karakal mo na, pintana na sentro, erewali, balo, imburiko, obat erakwasan. Yako'y nausda ka, pangadwan yayan, buriko, nung atanggap meyan, at nung malaguya keka, intagumpe na nimbiye. Burimya, malaguya, salamat. Tagumpe na nimbiye, king lagyo na ning kekang kasalpan tayanan. Binyene nin Diyos, ayalayang kapupusan at alang kayang ganan. Kita magdaresa. Ikdo kayo panalain ayin kapanadyo. Sagulay mo. Kunan niya itang bandera, ibabaliya kaya kayong officer na ning kasalpantayanan na pilan. Tara na niya yung met nga bandera. Nakasadya mo. Bagayan niya yung kapatid ko bahay ligaya. Sige, ito piyang tingke kong kaisonis. Magandang. Yung mula kay, tingkay ang panalangin. Diyos ko, o Diyos ko, oy ni po yung anak mo, mignasang tulay at iyong binyat kaya't pikalam mo. Sana po alanganggan biering pamilya napakaban magwidiyain kapag nasan mamulaklak iyapong dakal ginuko itulot mong hebego puinganak mo tulad meti biegino karing binye mo ng sentro
Datang po ardor-dor ng hintula, ako kit ng ding may sabi ng bungang tigit ginoy kasuyo na irlasan may ponamdam Diyos ko ingki iyang kabangal nung nanoy kaibiyan kasuyo na kusubanalan iti po yang awan ko tandaing kla sagot iyong at kayang tabi noong manungkulan adin yan mo ilangan karamel sa anuman mayapanaasan ng tagumpening biyetuyang hanggang mabibiye lalabong yan kinuko yang adwan ko ibiyeme kingonak mo nasa napikalong mo yan asan bendesyon mo ilagay ng pampo ng anak at Mr. Chan biniya ko rin ba't ko akit mo ikay sumawang na kami babato kaya kang kap maging mababayo maging maamuya antiya mo nga na apasoswan mo kanan mong lamang kati kaya't ang kayang kalamatan yan ang likod ko asasaksiyan mo na iti akakit mo na kaya iti tunggal dito pustikan me hingke ka kayayo nung wala yung hingke at karina na tiyo makananoy lahat ng panahon si Claudia siyempre siya may oras nakla salamat muna kaya ba't nagsabihan mo rin opisyalis parang tiyang kapatid mo nung nanimburi mo bilang pakilala mo ting metong yang bilang sa sentro datangin panahon talaga mamulaklak yaw may kabunga yaw bangkanit na nung datangin oras madendesin yaw may binasa ito nakakikyak nini biniyak mo no pinagambari salamat Miya lang nasa nining kapatadiyong anyaken mameyang parating atiyo no karin mangmala ut na po puntawang ingkayang sarili at lulong kutyawang anang mig salita tingkat sa rilinan karakal dang sentro tingka kong pintalan bakit ting boreko ekuda ramdaman kenyambek para sa linong balo kong sabihan ngening mi pasnone king kagling bit na pungol ne yan dagol api ba
batanang iko'y magmantining, itima bagapena, uling ban ng sarili na lalong timpyersang. Salamat king Diyos, salamat kay kayong yakoyeng mamita naman ngenike kayo. Sa bibiguan ining ka patadiyo, aldo ng daratang ibiyeng lugod yung. Yan amoing bendasyon, yaing mamilatan. Mayakit ya sa tula atin kong masabal, damdam na ning metong at damdam yay kungan, aldo pitataganan sana yakit na kongan. Yakuing lulugod susuyo ke kayong king tune katutuan darame king bieko masabal dakongan Diyos binye nong kargo dingke kong sarili adios Santiago.
Magandang umaga po sa ating lahat. Sa araw na ito ay isa pong convention pero ginawa natin ang puro merong parte ng ating pinag-usapan nung nakarang convention, no po, kung saan gagawin natin ang pagsimba, no po. Pero narinig po natin ang mga dinala ng mga lalong-lalo na yung speaker natin kung paano po inilarawan niya ang tema ngayon. Ang tema ay tungkol sa pagmamahal sa pamilya. Kung saan po nilarawan niya at binasahin niya ng mga banal na kasulatan at pinatutuunan niya po kung paano ang isang pagmamahal sa pamilya. At ngayon po, gayon din ang Banal na Espiritu kung sa mga dinala niya po sa atin na dapat nating gawin, lalong-lalo na yung mga opisyalis ng ating local, kung ano dapat nating gawin po kung mayroong problemang dapat pag-usapan, dalhin po natin sa library. So siguro po, ito lang ang ilan mga masasabi ko tungkol sa ating part 1 po. Kasi po, tinitignan ko ang oras, medyo sa part 2 natin, 30 minutes na lang, no po. Kaya po, siguro dumako na tayo sa part 2, no po. Ang part 2 natin tungkol sa mga dapat nating pag-usapan sa ating mga dapat gawin sa ating pananampalataya, no po. So, muntiatala po kayong part 2, no po. Kaya katamo pong part 2, kaya katamo talagang nung rin dapat tala pong pisabihan that ang may papalob munikala ang pong dapat tamo pong isabihan karetang dapat tamo pong gawan kaya katamong kasalpantayanan. So kaya pong Milabas Convention ne po nung rin iya po yung apikayari tamo kaya katamo pong convention may katinyang aduang party, ne po. Nung ka rin itang first part, no, yapin po yung pamanyamba, at itang kaduang party, yapin nung ka rin talakayan tala puret ang pipapalob problema, ang pong pipapalob munikala, ne po. At nung ka rin po apikayari tamo, ne po, gawa tayong ini, ne po, sinampol tayo pong ini yung part 1, nung ka rin gawa Sibul Tagumpay Bier is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu Tagumpay Bier.